Pwede ba namin silipin kung ilan yun? Hindi bawal silipin. Bawal. Pero sasabihin nyo pagka na-shoot yan. Papakita ko. O so, kayo na muna mauna para malaman ko kung saan. Sino malaro dito? Sino ba? Mauuna yung matanda. Malaro si Ma'am. Okay lang, maglaro ka din. Mauuna yung may edad. Ganyan kalayo? Oo, ganyan kalayo. Pati yung electric fan doon, o ba? Ano yan? Uy, wag kang maduga! Kuya. Kaya. Magsali ka din kuya mo dyan. Magkano ba pinakamalaki dyan? Kaya nga maganda yan. Tralasin na. Magkano ba pinakamalaki dyan? Ang bada lang eh. Pacho, malalit ako na kayo. Wag mo silipin! 500. Magsali ka. Wag mo silipin. Tagan si Mama. Saan banda? 100, 500. Hindi, ikaw na muna. Ano tayo, Jo? Ano yun? Dapat buntun. Bunutan dapat para si Mauna. Ay, patay lang kayo si Mama. Sige. Guys, 100. Bakit si ano hindi kasali ko? Kaya daw siya. 50 lang yung pinakamababa. Magkakakitaan niya tayo. Bakit kasali ka? Oo, hindi Nasa na Simon. laro ko yan. Laro niyo ba yan? Simon eh. Laro ko to. Simon. Sabang preview. Ay, Mon. Mon! Hindi paano kayo? Live! Ay, ano ba? Abay mo yan. Ako na kay Kuya Mon. Ako kay Kuya Mon. Oh, sige. Live, 50 pesos lang pinaka mag-live. Wait lang, sino ba mauna? Ako yung huli. Ako yung bibili. Ako panalo eh. Ikaw mauna. Ay, mauna. Ay! Hula. Ako panalo. Bakit parang ako yung panalo na ako yung talo? Oh, sige. Ay pa. Sunod. Ay pa. Sunod. Ba't ano? Ay pa. Sunod. Ay pa. Sunod. Ba't pinatay? Mahangin kasi yung bola. Kuya, i-adjust mo daw dito konti. Ako na sa'yo. Ay pa. Sunod. Sunod si Kuya Mon. Oh, bitaw, mabiglaw. Sila si Mama. Hindi, bibiglaw, bibiglaw. Sila si Mama. 50 pesos yung pinakamababa. Anak ng puta. Sana pa. Game. Ito po, naka-record. Ito ako nanalo, pero ako yung pinauna. Pero dahil ba? Inato ko na Ano kailangan ko ba i-bounce? Bakit na si Kuya Mon tayo? I-bounce ko ba o? Kahit anong gusto Basta dapat shoot. Doon sa Dito linya. ka, oh. Yan. Pag walang shoot, Wala. Ulit! Hindi, dapat tatlo lang yung chance nyo. Dapat ipashoot nyo yan. Hindi, dapat pag gano'n, ulit ka agad. Ipashoot nyo. ano ba yung foul doon? Paano? Pag ito lang, pag gano'n. Hindi. Mas maganda doon ang foul doon kasi para kunti yung post niya. Hindi, ano pala, ididiretso ko na gano'n. Ay, wala Ah, yan. hindi kaya. Malakas ang post din yan. Wala nga kayo na Mababaw. discarte nyo. Mababaw. Mababaw kasi yung butas. Hindi, dapat talaga meron pa dito lamesa. Ang dami yung ang dami yung wala tayo ditong ano. Kuya, di mo makita. Hindi, dapat dito, malapit. Dito ka lang o dito. Dito, yan. Kahit na dyan. Ulit, try natin lang. Ay, papa. Pwede na, pwede na. Pwede na. Tama lang kayo. Wala na sa malapit. Huwag yan. Oo. Hindi man pwede yung gano'n malugat ko man. Kaya na. Yan, yan. Nasali ko ako. Oh, Okay. nasali si Ma'am. Ay, so sorry, Ma'am. Hindi ma. Sorry, Ma'am. Okay. Yan. Time first. Time first. Time first. Oo na ba? Ang pula. Ano to? Ano pagkakaiba ng mga kulay na to? Wala. Hindi dapat. Wala lang ako bola. Balik isa kung 50 pesos ang pinakamababa. galingan mo. Ay, parang walang makuha dito. Walang kulito ah. Parang walang makuha dito. Pili pa pag wala times 2, times 3. Wala tayong makuha dyan. Maniwala ka sa... Nakaan niya naman. Akala ko positive ka. Hindi Ano pala naman yung ganun, no? Ang hirap. Mahirap din. Pwede ka man mag-ulit. Hindi, ikot ka. Sunod ka. Dapat kasi conclusion. Kahit naman makita ko yun eh. Ah, hindi ka makakashoot yan. Bakit si Luis na? Ano na lang ba? Kinukontra ko. Huwag ko yung diskarte. Hindi. Kinala niya ko dapat wala siya nagpawala ka dito. Ay, mag-ikot, sige, pagkakabay sa bahay. Pwede naman, pwede. Akala mo matipid Bago sa sinisira sana. yung orasyon pa. Parang super funny. Stay. Kailan mo yung tos? Automatic. Tos pala. Ah, wala na yun.
babalik sa'yo eh. Well, diskarte. Stephen. Na! May dalawa pa! Yan. Hindi, wala. May bumalik ba? Wala ah. Wala. Ah! Mas malapit pa yung sa Ayun akin. na. Wala si Man. Parang ang gulo. Kuya, balikan mo naman. Parang dapat yan tama 1,000 ah. Ay, dahil pala sa electric fan! Kaya pala, alam ko na ang gagawin ko mamaya. Ay, Oh, yun o. nandito na Electric fan na ano ko. Kamu Siyempre di ko harapin yan. Wala tayo ha? Baby, sige na lang. Sige, ito na. Harap ko. Ush! Uy! Tapos yun! Ay, malapit niya. Malapit niya. Ang delikado yun ha? Mamaya na, isa pa. Sige. Parang bumunta. Ano naman ito? Sige na. Ano yan? 200. Oh, Sige ka, ma'am. 200 na. Ikaw na pa. Tinitingnan ni mama ko sa inyo 500. Hindi lang kasi sa akin. Ano mo, parang ito, jackpot to, may tape eh. Lahat na may tape. Ano yun naman? Oh, ulit. Oh. Ay, ano ba tayo? Nanay. Testing lang. Madaya to. May 20% discount. Madaya to. Ay! Malapit din. Yun. Oy! 20. Uy, huwag ka dyan. 20 yan. Alam mo. 500? 50 yan, ma. May bilang pa rin ako kanina. Dapat may gold, ano, katulad nito. O, bibigyan ko pa kayo ng pagkakataon. O, syempre, wala namang kumita. Ay, wala! Wait lang. Ay, wala kami Wait kinita. lang. I-confirm ko lang ha. Pag na-shoot ko itong 500, kukunin ito ulit yung bola kasi i-shoot ko ulit eh. Para mga 1.5 ang mga. Sige. Kasi di pa kailangan natin yan. Oh, gusto mo kami yung kasabunta dito. Puntahan pa tayo, makashoot ka lang, oh. Tangina, mas mahirap pa sa buhay yan eh. Siya po na. Uy, kung Squid Game yan, patay ka na. Pati tayo. Wait lang. Matitira si mama. Walang alak yan Pilipino. Ano to? 45.6 billion. Let's get it on! Siya po na. Sibok line. Pushing to mo. Kuya, pwede bang magkakapara paano yung mashoot sa'yo? Mas ano yun? Grand prize. Super jackpot. 5K. Hello! Hinali. Ay, hindi pa 10 times. Tabingi. Ay! At least dumaan. Oh, may consolation Wala ka na talaga, boy. Yung consolation 700. Buno ka na. Wala na nga ako. Kala na ako eh. Wala na yung pag-asa. Tagdadalawa Uy, ka, di ba? Lapit na. Lapit siya. Ha? Hindi mo makukuha yun. Aasa ka pa. Tutok-tutok mo pa yan. Na ano eh. Hindi ko. Varsity ka. 2,000 pa. Tapos nakaril mo. Early retirement. Coach ka na lang. Shoo. Uy, pride yun ang binabayaran yun. Wala ka O dito kuya mo, bibigyan ka na ng pag-asa. Okay. Baka Ano nga? naman baka yumaman kayo yung dalawang mag-asawa. Sabi ni Kuya Clive, parang mag-shot Siya na po na, lang parang ulit tayo. mag-shot. Laro ka. Parang nagkakat. Grabe naman yun. Kaya, 300. Parang mas mataas to. Ito, 200. Pagkakalam ko tayo yung varsity dito. Yung mga player ang hindi mag-asya ta. Gawin na tayo. Gawin na sa alak. Ay, may break na. Uy! Ano? Wala na, tapos na. Ay, 500 yun. Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Ano ba yan? Nakihina Ulit nyo pa, naman. ulit pa, isa pa. Wala kasi, wala akong... Like, isa pa. One round more. Last round. Ikaw na. Ikaw na nalaro, ako mag-shot. Lalabas. Teka, bibigyan ko ng premyo yung mga nanalo. Ita times 2 ko kasi wala namang nanalo sa inyo. Ang hihina nyo naman. Prepare pa naman ng dapat. Uy! Ayun, oh! Saan ka pala gano'n? Bawal daw yun, bawal. Pinisi ko lang, alam mo yun, ganun pag mga juice. Nakakaisip lang yun ba ang paraan mo kay Noobs? Latest to sa Hindi ka makashoot ng isa. Nagilamos! Diba? Watch. Ganun pag mga varsity mga Kaya ako dadakdak ako. Dadakdakin ko na yan. Pakina, parang wala nang round to to ay. Dapat wala tayong shoot. Wala akong shoot. Ikaw meron din si Payo. Paano na ako? Mahiya ka, boy. Ikaw yung birthday dito. Ay, baby! Ay, ulit. Inuho ka. Uy! Bumalik! Sayang yun ah! Hindi pala yun. Ha? Oy, nakita ko! 6,000! 6,000! Hoy! Tuyo ko mo! Varsity ka, Noy! Varsity ka! Tandaan mo! Huwag mo kalimutan yan! Babaguhin ko pala yung pricing. Ito, times Wala 3. man nanalo. Ikaw ay varsity! Ito, type 3 ba to? Madulugan pa pala. Tawa man kayo. Game. Kay mama, pwede si mama. Tatapo ko na lang din. Malugat mo pala. Oh, boy! Jackpot! Jackpot! Jackpot yan, boy! 500! Hindi! Pakitanggal kasi alam ko may tape yun yung jackpot eh. Susunod. Hindi pwede yung tanggalin. Principal. Bawal yung Stepping! Sige. Tanggalin mo yung bola! Hindi! Lapit ni Lord Jun. Lapit ni Lord Jun. Sige, sabi ko, kasi mapatinda ka na yun sa'yo. Pa-shoot eh. Ha? Iyan naman sa'yo si mother. Nakapagpapit si mother. Varsity, siya lang kaya pa-shoot. Pang ano kasi lang siya? Panalo pa rin ako sa'yo. Bumalik! Yun! Jackpot! Wala ka na. Wala na. Jackpot ko? Ah, 50 pesos.